galing. Ito, kay Lovely to. Taray. Ang galing ng mama mo. Galing. Ito. Ito yung mga laman na. Kay Kennedy. Right kay Kennedy. Kay Lovely yan galing. Yung mga nasa anong malaman. Yung bigay niya isa. Ito. Unsa man na? Para unsa man na? Ah, Tapos, pangalan mo, nagana ko ng hatag. Ito, ano naman to? Tumbler yan. Asan ko yung iba? Wala bang pera? yung kay Mayan, ano yun? Kay Mayan. Sa Lego. Na, magdula di kag ligo. Ito ulit. Biloko. Ay, okay. Na, wala na. Biloko na to. Ay, Nalaglag. Sobra yan na lock. agay. Yung isa. Dissolve symbol. Ito. Surprise you daw. Unsa man yan? Tantadan! Galing sa boyfriend niya yan. Hindi kay Chloe yan galing. Aman lang galing sa boyfriend nimo. Si Chloe. Unsa man na? Sa lavender. Sa What's flower. that? Bango no? Hindi mabango. Ano nan sa ano ka ng box oh? Parehas lang doon no, binigay kay Mayan. Nabuko Ayun na din. laman ng box. Nabuko na din to eh. Ay, ano din? See? Wala yung sinyang tenga. Ba, asan ang tayo nga? Bungol, ibig sabihin, bungol. Hindi, tanggal lang. Yung isa ngay. Ire. Ito. Ipit. Jesus. Mag-ipit pa baday ka. Tali. Picture. And a letter. You read the letter. No. Confidential. Ito galing to kay Rael. Eh yun, anong laman dun? Alin? Yung kay Mayan. Mahulog. Si Winnie the Pooh. Nakatanggap ako ng 100. Nasaan? Yung. Yung 100.